National Development for Population Family Control, etc. National agencies ito. Tama yan. All they have to do, if the administration is really good enough and has the intention to control, all they have to do, bigyan lang ng carbon folder. Paano makakapagtrabaho yun? National in posture. Tapos 38 lang nationwide na tawa. How can they conduct the job they are tasked to? Diba? Implementation lang talaga. But the problem, the reality is, nandyan na yung batas. Okay. So, the question should be, actually, mahirap tingnan pag binasa kong batas, parang okay siya eh. Oh. Pero, the bottom line here is, can the state, in the exercise of its police power, promulgate or advance as a state policy, artificial contraceptive. Okay. Yan ang bottom line. So where do you stand now at nasaan ngayon yung laban ng paglilinaw dyan sa RH law? Ang Supreme Court is the final arbiter kung constitutional o hindi. Ang stand namin is that yung RH law, because of the provisions on artificial contraceptives, ang ano dito, ang question dito, pwede ba yung state, yung government, maglagay ng state policy on artificial contraceptives? So, final tanong ko sa inyo. Sabi nyo, pinakahuling yugto, Supreme Court. Ang tanong ko sa inyo, may maasahan pa ba tayo sa Supreme Court ngayon? Ang sagot dyan siguro, they get the benefit of the doubt. Oo, kasi sa kanila yung benefit sa atin yung doubt. Dapat mutual, unilateral na nangyayari. Decision na kung bagong post, okay na eh. Meron lang kung sasabihin sa kasi pag pinasa mo, it's all about artificial contraceptives. There are around 43 instances wherein it relates to the sexual activity. Sa madaling salita, ang gustong i-control o i-regulate ng state is not reproductive health, it is the sexual activity. Sexual? Sexual activity, which is described under the law as it should be pleasurable, it should be satisfying, sex. Can I say, tell that to the Marines? Ayan na. Kasi ang ng tao, wala naman sa oras eh. Kaya sinasabi namin, hindi ko pwedeng i-extend ang kamay ng batas doon sa bedroom. That is our private, intimate right na huwag mong pakialaman yan. Kasi because of this, hindi mo makikita kasi na meron gano'n sa batas. Pakininvestigahan nyo ito, Atty. Rick. Because day one, ang preparation ng RH bill, kasama dyan, sinimplify lang ang selling, marketing ng mga pills na yan. Dati kasi, ang multinational firms papasok dito, hirap na hirap sila magbenta. Kaya magpayola sila sa mga doktor. So, sinimplify nila. I-deliver sa government, bigyan ng payola ang government, i-deliver ng mga gamot, para sila din sa distribution at mapayaran tayo. That's all. Okay. Reaction. Ay sa ganang po sa civilian sa ordinary tao, bottom line nito again is corruption. Napakalinaw. Linaw pa sa sikat ng araw. Katulad ng sinabi ko, national in ang kanilang function, 38 tao po yan, di ba? Alam po ninyo, I've been around the world, tinignan po yung sistema nila, how they handle their rights as a citizen of the country. Maganda po magkakahawak sapagkat pinopondohan ng gobyerno. Tingnan, with all due respect to our Congress, no? And nakikita po natin, hindi ako tumakbo congressman sabi ko, huwag na lang, pati nga city position, ayoko na po gusto ko na lang maging si Juan Villamor. Kasi napupuna ko sila. Puro batas. Alam nyo, lumabas ka ng bahay mo ngayon, pag in-implement ang batas, may violation ka na Totoo yun. Ang dami mo ng violation. Pag isa na ngayon, biro ko. Tama na yung sabi ng aking lolo, apo. Sabi niya, alam ko, itong apo ko, nag-retire, nag-retiro ito, chief superintendent. Okay, ito pala, may violation na Di ba? Sabi niya sa akin, tandaan mo ako. Darating ang panahon, pati pagbuto, may ordinansa. Pollution yan Di ba?
Covered ng ano eh, covered ng batas, di ba, attorney? Kung lahat susundin ko, lahat tayo nakakulong. But the problem is, the implementation, mapunta doon sa ating tinatanggap na sahod. Kaya ako nagkakaroon tayo ng mga rebelde, nagkakaroon tayo ng mga Alex Bumayo, nagkakaroon ng mainit at buhay ay nabubuhay sapagkat, the bottom line, as I said earlier, corruption po, ang daming buhaya sa gobyerno, ang daming mga tao, pros and cons, no? Naka-uniforme ka man o hindi, nasa gobyerno ka man o hindi, naging kultura na po yung corruption. Ngayon, kung tayo ay gawa ng batas, hindi naman natin na-implement. Yung kailangan simple-simple, helmet law. Yung aking kumpare si Senator Revilla, pagka bumabiyahe ng Nueva Ecija, hindi na ho siya lumalabas sa kanya o tumatanaw sa bintana. Siya mismo nagsabi, pagka bumabiyahe ako, Karizani, papunta ako ng San Jose o Nueva Ecija o Isabela, natutulog na lang daw sa sasakyan. Dahil nakikita niya yung Ramon Bong Revilla law ay hindi po nasusunod. Helmet law pa lang yun. Yung pa kaya 1/4 dun sa sweldo. Diba? Kaawa-awa po ang ating bayan. Ipatupad natin. Kung ano dapat kayo, Juan de la Cruz, kung ano yung basihan, patayan, katulad doon sa labor, ibigay po natin. Ako yan din ano. I have seen people getting paid 150 pesos per day. 6 anak, 5 anak. Kaawa-awa po eh. Ito mga kaibigan natin na andun sa kusaan man sila, gawa ng batas. Okay. Pagkatapos hindi naman ma-implement. Ikaw naman, Monsignor Cruz, let us be outright honest. Let us implement the law. Sundin natin, ibigay natin yung para kay Juan. Nang sa ganun eh, hindi nagkakagulo, di ba? Ito yung pinagtrabahuan naman ng tao eh. Ibigay natin. If it's worth it, then it's worth it. Huwag natin pare, alam mo yun, CBF ko, kailangan ganito. Kung bahala dyan sa batas yan, abogado ko eh. So, they only work within their contained area. They really do not understand the plight of the people. Pati itong mga tao natin sa PNP, the armed forces, nagagamit po itong mga corporation. Let us be good and implement the proper and the right law. Okay. Maraming salamat. Hindi pa tumatakbo ng politika ngayon yan, ha? Ibalik na lang natin yung hagipis. Ibalik na lang natin. Anyway, isa sa mga problemang kinakaharap ngayon ng isang sektor ay ewan ko kung may isip, ang nag-isip na yon mula sa Department of Public Works and Highways. Facelifting of Epifanio de los Santos Avenue. Babaguhin daw nila, quote-unquote. I-facelift nila. Nung tanongin ko, gano'ng katagal? 2 taon. Okay? 2 taon. At nang habang pinag-uusapan yan, may nagsulsul kay Pinoy. Boss, ito sabihin mo sa mga tao yan. So sinabi niya, and I quote, daw, ayan, with daw yan, ha, attorney. Alam po ninyo mga kaibigan yang matinding dali na topiko, tanda na yan, paglusog ng ating ekonomiya. Bilang leader ng koalisyon ng mga transport, si Kajun Magno ng Stop and Go Transport Coalition. Ife-facelift ang EDSA sa loob ng 2 taon at sabi ng DOTC at MMK